guys, so for today's vlog, gagawa tayo ng baby back ribs. Papakita ko sa inyo yung baby back ribs na binili ko. Ito yung baby back ribs na binili ko sa supermarket. So, pag binili mo siya, may kasama pa siyang ganito, skin. Ayan. So, pag bumili kayo ng baby back ribs sa supermarket, patanggal niyo yung skin. Pero meron doon na baby back ribs na wala ng skin yung pork. So, ito yun. Ganito yung itsura niya pag pinatanggal mo. Ayan. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin tong, may tinatanggal ditong, ewan ko, anong tawag dito? Pero basta ito tinatanggal ko. Ayan. Ayan. Kailangan nating tanggalin to kasi kung hindi, pag kinain mo siya, ayan yung parang matigas na hindi naman matigas pero parang ano siya. Oh. Kaya tanggalin natin na. Guys, pagtapos natin tanggalin yung nasa ibabaw niya yung parang balat, gagamit tayo nitong McCormick Grill Mates Hickory Smoke Barbecue Marinade Mix. So, ito yung ginagamit ko na pang marinade dito sa baby back ribs. Ayan. Dahil malaki siya, gagamit tayo ng dalawang ganito. Ayan. So, papakita ko sa inyo kung paano ang procedure ng paggamit ito. Oh, ito. Ang sabi sa instructions, ito, 1/4 cup ng water and 2 tablespoon ng vegetable oil. So, kahit anong oil naman pwede. Ayan. I-bake na natin siya sa oven ng 3 hours din. Or more than kung gusto natin mas malambot yung... Ayan guys, nagpe-preheat na tayo ng oven. Ang temperature na gamit ko is 190 degrees Celsius. So kung sa Fahrenheit, i-convert nyo na lang. Pero I think 350 degrees Fahrenheit ang 190 sa Celsius. So, check nyo na lang din, guys. So, ito na siya guys. After ng almost 4 hours, ilabas natin siya. Yung 5 minutes remaining dun sa baking time niya. Ilalagay natin tong barbecue sauce. So, ibubuhos natin siya dyan. And then, ibabalik natin siya ulit sa oven.